What's up mga lods? Ngayong araw, papakita ko sa inyo kung paano mag-install ng dual color daytime running lights sa Nissan Urban. Wala natin patagalin ito, simulan na natin. So ngayong araw, bale, ito yung install natin. Nabili ko sa Lazada to, 100 pesos. Dalawang piraso na siya na DRL. Dual color siya. Sukat ko muna kung kasya siya. Bale, medyo maikli siya. Inexpect ko kasi is abot siya dito sa dulo ng corner light. Bale, tatanggalin ko muna itong chrome grill niya. Hinahatak lang yan. Tip ko guys, tabi niya sa lugar na hindi siya magagalaw para hindi mabali. Ngayon, pwede na natin tanggalin yung corner light. Meron siyang dalawang screw sa gilid. After natin matanggal to, may access na tayo dun sa wiring sa likod. Dito tayo magtatap ng linya para dun sa DRL light natin. So ngayon kumuha ako ng tester para matrace ko yung linya kung saan tayo magtatap. Sa pag-test nito guys, kailangan nyo lang ilagay yung ground side ng light tester nyo sa body ground. Tapos switch on nyo yung source nyo. Yan. Tapos tusok nyo lang tong light tester natin. Pag umilaw, meaning yung source nyo is tama. Bali, nakuha ko na yung source nung sa park light nya. Ayan yun. And umilaw siya. Testing naman natin yung sa turn signal light. Ayan, blinking siya. So, tinanggal ko muna yung corner lamp para makapag-wiring tayo ng maayos. Bale, itong red wire, dito natin itatap yung red wire din ng DRL natin para sa power niya. Then yung black is for the ground. Black din yung ground nung DRL natin. Na may iba lang dito yung yellow. Itatap natin siya dun sa green wire, which is yung turn signal light natin. After natin matap lahat yan, ibabalot natin ang electrical tape para masil siya, hindi siya pasukan ng tubig guys.
So ayun po mga lods, bale tinap natin tong DRL natin sa park light. Pag nagpindot tayo ng hazard or nag turn signal tayo, ilaw naman siya ng amber. Yun yung dual color function niya. Ngayon, ikakabit na natin yung DRL light natin. Ididikit natin siya dito sa eyelid ng headlight natin. Tapos, iipitin natin siya nung chrome grill para hindi siya malaglag. Bale guys, ito, pupunasan ko muna siya ng degreaser para matanggal yung mga dumi para kumapit ng maigi itong LED strip natin. After ko madikit to, binalik ko na yung tornilyo ng headlight, corner light, then itong LED strip na DRL, inipit ko lang siya nung chrome grill niya para hindi siya malaglag. Pero meron din siyang double adhesive na pandikit. Bago ko binalik lahat ng cover, tinest ko na siya kung umiilaw lahat, kung wala bang nagma-malfunction dun sa mga tinap ko. Ayan na siya, may ilaw na. Please like, comment, and subscribe to support my channel, mga lods. Salamat sa panonood. See you in the next video.